mahina wifi ni kapitbahay. Ha, ha, ha. Lagi po akong naka-open city ko. Okay. Huwag kong advance yung gamit. Yes. Ate Ning Dan share. Hello, Miss Laurica. Thank you. Yes. Sa akin, dati kahit naman hindi ako dala cellphone ko. Ha, ha, ha. Oo naman. Nako, kailangan ko i-mute mga dear. May nagsasalita ha.